Good day mga idolo, ngayon nga ay nandito ako sa Kasilyan. So mag-alas 3 ngayong tanghali nang ito ang bumungad sa akin, nanganak yung isang kambing namin. At wala si Cousin Donald kasi naka-duty siya ngayon pang umaga, at si Cousin Reynold naman ay nagipagtrabaho para may pantustos sa araw-araw niya. Mag-alas 11 ng umaga kaninang nandito ako kasi naboboring ako sa bahay at wala akong ginagawa. Kaya pumunta na lang ako dito sa Kasilyan upang pagpahangin at tingnan tong mga alaga namin din. So ayan, buti na lang at pumunta ako kasi unexpected na nanganak tong kambing. Buntis na nung nakuha namin tong kambing na to at hindi ko alam kung ano yung expected delivery niya mga idolo. So ayun, blessing pa rin na nandito ako para at least nakita ko yung yung panganak niya mga idolo. So hindi rin to bago kasi nasubukan ko na rin magpanak ng aso mga idolo kay Hera. So ngayon ay kambing naman. At heto na nga, at nilipat ko na dito sa bagong gawa namin na goat house mga idolo. Buti na lang at medyo naayos na namin bago nag-day duty si Cousin Donald sa kanyang trabaho. At medyo mas maayos-ayos itong pag-anakan nitong kambing mga idolo. Yan mga idolo, nanganganak yung kambing namin. Thank you Lord. Thank you Lord. Aya, thank you Lord. Ezekiel. Puray sa kapulo. Aya, bantayan ta, napintas di anak na. Ha? Ayos aya. Dan? Maraming pala. Yan, kasama ko si si Ezekiel na nagpapanak ng kambing. At dito nga mga idolo ay nahihirapang lumabas yung pangalawang anak ng kambing mga idolo. At gaya ng ginagawa ko noon nung nagpapanak ako ng aso ay hinihila ko yung yung paa yung aso pag lumalabas na. So ito rin yung gagawin ko dito sa kambing ngayon mga idolo. So advisable naman na ganito kasi nga medyo hirap na talagang lumabas yung kambing dahil malaki yung kambing mga idolo. So ayan, yung procedure na gagawin ko. Nawa. Ano marad? Ayan meron pang isa. Ganda. Ganda ng anak niya. 1, 2, 5,
Ayan, thank you Lord. Ang galing naman nitong kambing na to. Dalawa yung pinanganak niya. Dito, dito. Ito. Dabagap dito, dito. Dami yan, ha? Ah, kinanta, orahin ta, baka talaw. Ah, talon sa anak na oh. Kita ulay. Mayatat ta. Ayos mga idolo. Second time ko magpanganak ng ano, dati aso. Ngayon ito, kambing. Awanin, boss. Ito na lang natapos na tong tong cage na goat. Kaya ayan, medyo may maas na na lalagyan tong mga kambing na bagong panganak. So ayun, yun blessing talaga tong mga idolo. So normally isa lang yung pinapanak ng mga kambing, pero ito we got 2 na goat. So ayan. Kid ba ang tawag dito? So ayan, 2 kid yung natin, yung bagong nilagdag sa family ng natin, yung mga farm natin dito sa farm. So ayan, big blessing. Amen talaga to, amen. Sigla na sila. So after 1 hour yan, nakakatayo na sila mga idolo. Mabilis yung recovery nila. Alas 5 na ng hapon nung umalis ako sa farm at biniling ko na lang kay Cousin Renald yung mga kambing kasi marami rin akong gawain sa bahay. So ito na siya yung mga videos niya mga idolo. 2. Ay, may 2 anak na. Time check 4:50. Kumukuha na tayo ng damo para hindi malate sa trabaho.